obra ng iba't ibang iskultor ilulubog sa dagat na bahagi ng Curimaao, Ilocos Norte para sa gagawing underwater museum. Tunghayan sa report. Bukas sa publiko na masilayan ang mga eskulturang ito na gawa sa semento at bakal sa isang private resort sa Curimaao, Ilocos Norte. Ang mga obra na gawa ng nasa 20 artist dadalhin sa ilalim ng dagat upang maging bahagi ng underwater museum. Nagmula ang ideyang ito kay Dr. Joven Quanang, presidente ng Pinto Art Museum. I worked in my mind na maganda siguro kung we can use the sculptures as artificial reefs. Hindi lamang daw art ang dahilan kundi ang kalagayan mismo ng mga yamang dagat. Saksi raw si Dr. Joven sa kakaunting huli ng mga mangingisda kumpara sa dami noong kanyang kabataan. Ang pagkaubos ng yamang dagat ay nakaapekto sa kalusugan ng individual, lalo't ang isda ang pangunahing source ng protina. So the children along the coastline are mga papayat pa para silang malnourished. So I said, well, there's got to be a solution. No? Naisangguni na umano ng grupo ni Dr. Joven sa mga eksperto at sa lokal na pamahalaan ang planong underwater museum na agad namang nakatanggap ng suporta. Siniguro ng grupo na hindi makakapinsala sa dagat ang mga eskultura. The surface of the sculptures are purposefully done by the artist to make sure na rough yung surface at saka maraming mga butas-butas. No? So it will become a very good habitat for them. Inspired by the Ilocano giant god of creation, si Angalo. Gawa siya sa stainless steel para pag nilubog siya sa tubig, hindi siya magko-corrode o malulusaw ng tubig. Ilulubog sa lalim na 10 feet ang nasa 19 na eskultura sa layong 1 o 1.5 kilometro mula sa shoreline. Gagawin itong ecotourism site na makahihikayat sa mga diver. Kasama si Reynold Velasco, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.